Pag ilangin yung basayan. Picture na ba ito? Oy, mga pataklaan eh. Ano? Hindi ka pa rin nagpupita na tayo ka naman. Oy! Kuha akong ano dito, yung nasa ibang kulay. Nasa ibang dito. Ito na jamo. Hello guys, nandito kami sa ano? Pamulaklak. Pamulaklakin. Kaya ako pag wala sa puso, wala na kayo. Wala na kayo. Ano yan? Ano na kayo? Hindi na uwian. Bye! Yung ano kayo, yung pagat-pagatin mo na lang, gawin mo ano, yung ano, diba kahit na lang bayaba-yaba? Ano, yung ka pala sa bayaba? Yung turo mo, baka ng bayaba. Ito, mga ino nakablo. Nakita ko yun. Yung sabi dyan, kaya ka na nakasok ko dyan. Ano yung wali dyan? Sabi ng lalaki yun, diyan din na kami gundo na kailangan. Napakulit gusto mo. Ha? Hindi ko talaga ako, bakit ito subok na? Hindi mo bibigyan na ako. Ayun yun? Ay, isang nakakaiba naman pala yung kinala ko. Para sa gurami. Ay, mama! Mama, oh wow, alakdan! Parang kang gagamba. Ay, yung baba, yung kutso. Yung may yung utong na suso mo, ma, kalaki. Yung pinagpipagputang mo, eh. Kaya naman sa putang mo. Bakla nawawala yung full female da pati lang sa iyo. Bakit may dala? Hindi na pagkutubig tena nun, eh. Kasi tawagin yung anak mo, maligo ka. Lamig ng tubig, kalang may yelo. Sarap. Mawawala lasing nyo, magbanlaw kayo muna. Babad lang kayo. Malamig. Kaya kailangan lumubog agad. Para may yelo. Wala yelo dito. Saka lang, bes. Sarap yung lamig, no? Sarap ng tubig na eh. Mawawala yung lasing nyo. Tapos mamaya, laban na naman. Ah! Nalalabag yung tubig
Oo, kalala na ganyan. Kaya mamaya. Oo, video pala. Magtaka sa akin. Sabi ko malayang na daw. Mukha lang maliwaan. Pero baga ka subukan. Ay, ma, ito nyo. Hindi ako susubukan, papasok ka sa pasok mo. Tananan! Tananan! Baka yung wait lang. Huwag dyan! Meron pa sa bag niya, nabibitin ka ba? Mo naman ako. Game, para maganda yung view. Boy! Para maganda yung view. Please. Oh my. Roda, dito na boy! Roda! TikTok kayo natin yung cellphone ko. Boy! Ouch! Ay, November mo yung question niya. Sarap dito, guys. Sarap. Sino ng tubig, ah? Sigang ka. Eh, bakit yung si Kuwait yun? Ay, ayaw ko yung lalaki. Lalaki. Alam mo yan. Ano sila ayaw? Sarap ng tubig ng lamig. Sarap! Malasing na sila. Sarap dito, guys. Nature na nature.